Masong, wala ka ng lugar dito sa pamamahay namin. Sige, kung yan ang gusto mo, aalis ako. Tutal, yan naman ang hinihintay mo, na makahanap ng butas para gawin ang gusto mo. Talaga? Ang dami mo pang sinasabi. Umalis ka na! Ngayong wala na si Kuya Masong, masusolo ko na ang bahay at lupa na minana namin sa magulang ko. Hello? Hello, sweetheart. Pwede ka nang pumunta dito sa bahay. Pinalayas ko na yung asawa ng kuya ko. Sige, hintay mo ako dyan. Oh, sweetheart, lika, pasok ka. Maupo ka. Bakit ngayon ka lang? May dinaanan pa kasi ako. Nasaan na yung hipag mo? Hindi ko alam. Basta, pinalayas ko na siya. Ayos yan. Masusulo na natin ang bahay nyo. Oo naman, wala na istorbo. Tara na sa kwarto, sweetheart. Tara. Hindi ko akalain, Ruby. Nakakamkaming mo lahat pati ang iniwan ni Masong sa akin. Baka sarili ka. Diyos ko, ano bang kasalanan ko? Bakit mo hinayaan na mangyari sa akin ito? Si Tita Mitch yun na. Tita Mitch, bakit po kayo nandito? At bakit po kayo umiiyak? Hana, pinalayas na ako ni Ruby. Bakit naman po? Sabi niya, wala na daw akong lugar sa bahay nila. Tita Mitch, may karapatan po kayo sa bahay nyo. Dahil kasal po kayo ni Tito Masong. Hindi ko alam, Hana. Kahit naman ipaglaban ko ang bahay na yun, wala na rin naman si Masong. Wala na rin naman akong makakasama. Kaya mas mabuti pang umalis na lang ako doon. Tita, may alam po akong matutuluyan nyo. Talaga, Hana? Opo, Tita Mitch. Doon po muna kayo sa bahay ng tita ko. Total, wala naman pong nakatira doon. Kaya doon na lang po muna kayo. Hindi ba nakakahiya? Hindi po, tita. Masabuti pa nga pong may tao doon para hindi po maluma agad ang bahay. Sige, maraming salamat, Hana. Nasaan nga palang may-ari ng bahay? Nasa ibang bansa na po. At palagay ko po, ibebenta na po nila yung bahay na yun. Habang wala pa pong nakakabili, papakiusapan ko po ang tita ko na doon po muna kayo tutuloy. Sige, maraming salamat, Hana. Isang malaking bagay na yun sa akin. Hayaan mo, makakabawi din ako sa kabutihan mo sa akin. Naku tita, kaibigan ka po ng mama ko. Kaya po, hindi na po kayo iba sa amin. Tara na po, para makapagpahinga na po kayo. Ako na po dyan, tita. Sige, salamat.
Tao po? Tao po? Tita Mitch? Oh, Hana, halika, pasok ka. Halika, maupo ka. Tita Mitch, kamusta po kayo dito sa bahay? Eto, Hana, ayos naman. Medyo nalulungkot pa rin sa mga nangyari. Hayaan niyo po. Lilipas din po ang lahat ng problema niyo. Basta wag lang po kayo makakalimot magdasal. Oo naman, yan nga ang ginagawa ko araw-araw, ang magdasal. Tita, kaya po pala ako pumunta dito kasi may alok po ako sa inyong trabaho. Talaga? Ano naman yun? Sa opisina po namin, hindi po ba nakapagtapos naman po kayo ng kolehiyo? At may mga experience na po kayo? Oo, tama ka. Kailangan ko nga ng trabaho ngayon. Lalo na, nauubos na ang ipon ko sa bangko. Tamang-tama po yun. Malaki po ang sahod namin sa opisina namin. At mabait pang boss ko. Tatanggapin kaya ako sa opisina nyo? Eh, matanda na ako. Hayaan niyo po. Ako po ang bahala sa inyo. Naku, Hana. Ang dami mo nang naitulong sa akin. Nakakahiya na sa'yo. Tita, hanggat may tutulong ako sa inyo, gagawin ko po. Dahil parang nanay na din po ang turing ko sa inyo. Maraming salamat, Hana. Ano po yan, Tita Mitch? Hindi na po ako magtatagal. Papasok na po muna ako. Sandali. Pwedeng bukas na ako pumunta doon sa opisina ninyo? Wala pong problema doon, Tita Mitch. Hintay na lang po kita doon bukas. Sige, salamat. Walang ano man po. Sige po, aalis na po ako. Sige, mag-iingat ka. Si Mitch yun ah. Saan kaya siya nagtatrabaho? Mukhang maganda ng buhay niya ngayon. Malapitan nga. Ruby? Mitch, kumusta ka na? Saan ka nagtatrabaho? Sa kumpanya din nila, Hana. Talaga? Ang pagkakaalam ko, malaki ang sahod doon. Tama lang naman. Eh, ikaw, kamusta ka na? Nangungupahan na lang ako sa malapit dito. Ha? Bakit ka nangungupahan? Na paano yung bahay nyo? Wala na. Naibenta ko na. Ano? Bakit mo binenta? At kanino? Naibenta ko kay Berto. Bakit mo naman binenta? Pasensya ka na, Mitch. Kailangan ko kasi ng malaking halaga. May sakit ako, Mitch. Naghahanap nga ako ng trabaho para may pangtustos ako sa mga gamot ko. Ganun ba? Kung gusto mo, para hindi ka na mangupahan, dun ka na muna sa bahay ko. May sarili ka ng bahay? Oo, nakabili na ako ng sarili kong bahay. Nabili ko sa tita ni Hana. Nahiya ako sa'yo, Mitch. Dahil sa ginawa kong pagpapalaya sa'yo noon. Matagal na yon, Ruby. Kalimutan na natin yon. Pasensya ka na kung naging gahaman ako. Pinagsisisihan ko na lahat ng nagawa ko sa'yo noon. Ano ka ba naman, Ruby? Tulad ng sinabi ko sa'yo, matagal na panahon na yon. Ang mahalaga,
pinagsisihan mo na ang mga yon. Sino pa ba ang magtutulungan? Kapatid ka ni Masong, kaya hindi ko matiis na hindi ka tulungan. Maraming salamat. Sa kabila ng ginawa ko sa'yo, naisip mo pa rin akong tulungan. Tama na nga ang drama. Umuwi muna tayo sa bahay ngayon at mamaya kunin na natin ang gamit mo. Sige.